Welcome back sa ating channel, eto nga ang napakagandang balita dahil President Bongbong Marcos unti-unti na nga binabalik ang mga appointee ni dating President Rodrigo Duterte dito na nga muling nabuhayan ang mga supporters ng Duterte Marcos dahil tila strategy lang namang daw ito dahil di umano binabalik na ang mga appointee ni President Rodrigo Duterte ayun nga sa mga netizen, super good to know that at last you were awakened, my dear president. The 31 million who entrusted our country to you will put their trust back to you. God blessing. Sana tuloy-tuloy na natanggalin na mga appointees ng asawa niya na hindi karapat-drapat manungkulan sa ating guberno. Good news indeed. The strategy of President Bongbong Marcos giving chance to others is a wonderful move. But it seemed this, others did not give their best. So kudos to our president by hiring appointing other experienced talented people. Without prejudiced biases to his administration who can help him leading our country. What a checkmate move by President Bongbong Marcos. Thank you, Sir Abi, for this valuable info. God bless. Trupo, thank you. Nagising na siya. Nakita niya side effect. Sasakit talaga utak niya kung di siya turn on. May sub desire in government si Tatay Digong. Gusto lang umunlad government moving on. Sa mga new generation, huwag niyang self, sarili lang group. Mahihirapan siya. Need to bow his head. That God would mag magpakababa upang maggrow ang Pinas unity team. Sinagwork ang power plant in Bataan. So praise God, bless more Pinas. Please pray more differ Pinas in progress. New future generation, blow up in progress. Well, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong detalye. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Bata, eh, di ba? Pag sinabi mga bata, mga tao, mga dating kasama, ni President, former President uh, Rodrigo, uh, Rodrigo Roa Duterte ay nakababalik na po muli. Actually, meron noong tatlong sensitibong posisyon. Marami naman kasing talagang nakunang nandiyan Ha? Pero ngayon may bago kasing tatlo na nagkasunod-sunod eh. As uh, na-identify ito kay dating Pangulong Duterte na ngayon ay itinalaga ni Pangulong Marcos sa mga sensitibong posisyon. Uh, una dyan, yung tinalakay natin kahapon, medyo controversial yung ngayon. mo uh, mukhang pinanggal talaga si Clarita Carlos at ang ipinalit niya itong si Secretary Eduardo Año, dating DILG Secretary, dating Chief of Staff, dating DILG Secretary, under President uh, Duterte, niya yung sinasabi natin. Pangalawa, Secretary Carlos uh, Carlito Carlos, ah, dating Secretary din yan. Yan yun, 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 yung, yung Tapos ngayon, Defense Secretary. So, dating Chief of Staff. At syempre, yung General, controversial General Andres Sintino, uh, yan po ay dating chief of staff ni Pangulong, dating Pangulong Duterte, pero inilagay din ni Pangulong Marcos. So, anong ibig sabihin nito? Ah? So, si Pangulong Marcos continues, ang style niya, hindi siya nakatingin kung saan kagaling. Ang kanya, kung sino ang kanyang pinagkakatiwalaan na may kakayanan sa posisyon or uh, may karanasan sa mga posisyon. Kasi yung ito kasing si Anyo at saka si Galvez, parehong retired chief of staff yan. So, napakaganda nung magiging coordination nila, Department of National Defense, under nito ang buong ang proses. Tapos si Anyo, under niya, ang, uh, si Anyo naman ay uh, National Security Advisor. So, maganda ang coordination niya sa military at Department of National Defense. Tapos si General uh, Andres Centino, na hindi nga po na, uh, nagretiro ito, kaya ngayon, ibinalik siya bilang bagong chief of staff. So, yan ang identified. I si Sintino ay dati rin chief of staff ni Pangulong Marcos noon. Natanggal lang ito nung pumalit ang uh, pagpasok ng Marcos administration, ilagay si Bacaro, pero pinalitan din. Okay? Marami naman dahil si Jokno, katulong ni Jokno, dati yung DBM budget, DBM secretary, or uh, dati gabinete, tapos sa uh, Central Bank, tapos ayan. Ngayon po ay uh, isa ka economic manager, uh, uh, Finance Secretary. Marami po mga nagbalik. So, yan ang sinasabi natin. Continuous ang diskarte style ni Pangulong Marcos na walang tinitingnan kol, kulay, kung ano man kulay. May mga dilawan. Nandiyan na. Marami ang dilawan na nandiyan sa gobyerno. May green. ah? <laughs> Wala lang pula. Sana walang pula. Kaya pula, sila yun eh. Di ba? Wala yung red ang... Uh, di ba? Anyway, so... Maganda yan. Daga kasi nakikita natin na nakatingin sa kakayanan, karanasan, experience at kakayanan sa trabaho ang sinisilip niya ang ating Pangulo. So maganda po yun. Kaysa sa yung bata-bata tapos wala namang magawa. Bata-bata, wala kang nagagawa. Di ba? <laughs> Pero kung uh, kahit na kanino ka nang galing, bata ni Gloria, marami yan. Marami cabinet secretary ka dyan na kay Gloria. Di ba? Si... Uh, yung Department uh, of Energy, si Huntilla, ano, Huntilla, ano, Huntilla, di ba? So, bata ni Arab, nandiyan din, si Lagosma, uh, tao ni Arab yan. Ayan po, basta, ayan o, uh, yung lahat ng coalition kasi yan eh, yung unity, di ba? Partido ng Masang Pilipino, Lakas Tao, PDP Laban, tapos uh, ABL. Ayun, KBL. Wala pa ko alam kung mayroong nalagay na KBL. Kung mapapansin nyo, yung mga dante or identify sa mga Marcos, halos wala ka pang nakikita eh. Although yung mga dante mga Marcos, baka ng mga minister o araw, mga wala na siguro, yung mga edad na. Pero halos, may, halos wala akong nakikita, ano? Yung mismo identify sa mga Marcos. Kahit nga yung kanyang partido na partido federal eh. Wala na akong nakikita ang membro ng partido federal ng, ng gabinete. Na wala eh. So ang inuuna from day one until now ni Pangulong Marcos ay yung italaga niya yung kanyang o yung kahit ang galing basta si tiwala inuulit ko. Maganda yon dahil pagkakaisa basta uh, hindi yung hindi pagbibigay ng utang na loob lang. Di ba? Wala eh. Wala akong nakikitang taga-federal partido federal ng kanyang partido na nakapuesto sa gabinete. Di ba? Yon, at bali mga Remulla kasi yung mga Remulla talagang loyalista yan. Mula pa doon sa dating Governor Remulla, yung father ni Secretary Remulla at yung Governor Remulla ng Kabite, yung father nila talagang Marcos yun, yung pamilyang yun sa Kabite. Noong araw pa, Marco, Ferdinand Marcos Sr., yung mga taga cavite lalo na po ang mga Remulla, talaga ako mga Marcos yan. So ito mga anak ngayon, ayan. Si Sekretary Remulla nga nakapwesto, yung isang, isang kapatid niya, Director ng Pagkor, si Gilbert Trimulya, dating ABS-CBN nyo, di ba? Tapos si, ano naman, uh, John Dick, Gobernador ng Laguna. So yan, mga, mga, mga original na Marcos supporters. Yan, nung araw pa. Hindi lang sa Marcos ngayon. Okay? Si Atty. Uh, Briones, uh, yung Legal Counsel ng Federal Party, Partido Federal, kilala ko yun, kaibigan ko rin yun. Hindi ko wala, wala siyang pwesto eh. Hindi ko wala, hindi ko wala. Paano? Nung last time, matagal na yun, nakausap ko siya, sabi niya, eh, kung saan ako ilagay ng presidente? Kung ilagay ako sa gobyerno, pwede ilagay niya ako sa privado na tutul. Basta kung saan, lang hindi ko siya nag-demand kung anong kanyang dapat kunin sa gobyerno. Hmm. Kaya wala akong nakita ng membro ng gabinete sa ngayon na member ng Partido Federal, original ni Pangulong Marcos. Kahit nga yung KBL, wala pa eh. Tingnan natin, after May, kasi sa Mayo po, magkakaroon ng pagbabago ulit siguro dahil yung mga natalo sa eleksyon, Ah, uh, pwedeng pagkatiwalaan ng pangulo baka ang mabigyan ng posisyon niya. Di ba? Okay, so ayan po ang mga nangyari at mm, sa ko walang masama diyan. Alam niyo ang presidente, ang chief executive ang merong exclusive na karapatan magtalaga kung sinong cabinet secretary o anumang posisyon sa pamahalaan under ng executive department na kanyang pinagkakatiwalaan. Ito'y importante yung tiwala. Mm. Lalo ngayon, eh, parang ang biyahe ng Pangulo, alis nga ngayong araw na ito, hindi ba? Punta na ang Europe. So, importante yung maiiwan sa mga posisyon ay tao talaga niya at pagka Eh, naglolo ko talaga. Ah, ayan na naman, no? Lumalabas, oh. Nawawala-wala yung, ano? Nawawala-wala yung signal natin. Okay si Gibo Chodoro, si, uh, Ro, uh, si Harry Roque, mga, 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 magagaling yan. Kaya tingnan natin kung ano mayroon. Uy, naglulo kayo, ano, hindi daw mm -hmm. Ah, may problema yata yung internet, ha. Okay ba? Naririnig pa rin niyo ako? Naririnig pa rin ako? Okay lang po. So, ayan, ho. Oh. Yung ating uh, isa sa mga topic. Pangalawa, uy, yung presyo ng mga bilhin tulad ng itlog. Pati itlog, sumasabara na, sumataas, Presyo ng itlog, tumaas din po, hindi ho magbahago. Ano ba ito? Hmm? Mataas ang presyo ng itlog. Wow! Parang sibuyas ito eh. Okay, okay naman. Oh. Pero nakalala na dito. Oh. Ah, uh, unstable daw po yung ano, connection. Baka naglulok yata yung internet. Ano nangyari? Pero okay naman. Sige lang. Oh. Presyo ng gulay. Ayan, wala. Oh. Pero yung, isda, yung itlog tumataas. Oh, parang sibuyas yan. Oil price. Oil price. Naku, ito binigay na ko yung kahapon pero palaala ko sa inyo, magkarga na kayo ngayon, weekend. Kasi sa Tuesday, mag-i-increase ulit. Magtataas na naman po ang presyo ng oil product. Mm -hmm. At isa pa ito, uy, ano itong balitang ito? Naku, humihingi na po ng tulong ang uh, Department of Social Welfare Development, DSWD, sa NBI, National Bureau of Investigation. Alam niyo kung bakit? Ayan po, dahil nga po dito sa nahak yung kanilang Facebook, ako pati ba naman yung government ako ah, tingin ganyan niyo ano ay talaga ha? tapos marami raw para daw marami mga fake news sino ba nagpapakalat ng fake news niya so yung mga gumagamit ng fake news niya lalo na kung kayo po ay naka na ah meron na hong di ba SIM card registration nga yung ngayon purpose niya eh, para ma-identify kung sino gumagawa although hindi, hindi pa ganun karami million na rin pero wala pang kalahati nakakapag rehistro ng SIM card registration law. So, ayan, ho. Nahack yung kanilang Facebook account at marami mga fake news na lumalabas. Nahihirapan na. Apektado ng operasyon ng DSWD. Kaya, hiningi na niya ang tulong ng MBI. Sana o tulungan para ma-identify. Huwag naman yung isabotahan yung account. Usong-usong ganyan. Dito nga ho, sa Mike Abiotin, yung may nanggagamit, eh. Pati mukha ko, pati picture ko, ginagamit. Pangalan, title, lahat. O, fake din po yan, o. Ah. Eh, ba't bakit yung mga tao na nabubuhay sa pig? ayo hmm? Ayaw magtrabaho, ayo gumawa ng kanilang diskarte sa buhay. Ay, wala pa kayong pangalan sarili? O mukhang sarili? Wala ba kayong personalidad? Bakit ba kayo nang hahak at nang gagamit ng uh, account ng may account? Bawal po yan. Gusto ba niyong makasuhan nyo? Makasuhan kayo? Meron tayong marami tayong batas. Ah, lalo na oh, yung anti-terror law. Nang hack kayo tapos ginamit nyo sa kalukuhan yung account. Pati kayo, kayo makukulong. Anti-terror law yan. Cybercrime law, SIM card law. Ayan, ang dami mga batas. Palaala lang, hindi ko kayo tinatakot. Yung anti-terror law, SIM card law, at saka so, cybercrime law. Yan po yung mabibigat na batas. Mananagot kayo pagka kayo na-identify ng NBI, ng police at ng mga kinukulan tungkol dito sa mga uh, nangyayari. Okay, isa pa sa ating topic ngayon anong kurin sa inyo ito? Lifestyle check sa mga koronel at general na PNP. Lifestyle check. Sana nga uli Dapat pati hindi lang sa pulis eh. Lifestyle check para malaman kung ang style ng pangumuhay at saan sila kumukuha ng pera. Kasi kung mataas ang lifestyle mo tapos taga-gobyerno pa, malamang corrupt ka. Malamang drug lord ka. Malamang involved ka sa illegal activities, smuggling at kung ano-ano kalukuhan. So tama lang. Proposal po yan ni uh, Mayor Magalong, yung member ng uh, Five-Month Committee na mag-evaluate dun sa resignation. By the way, pukhang patapos na. 900 plus na ho yung nakapag-file ng courtesy resignation ng BNP General at mga colonel. Pero lifestyle check ang gusto. Ayan. Ako, din ako dito. Kasi para matigil na yung mga ano, baka naman sobrang life, yung lifestyle nila, sobrang luho. Tapos hindi naman sapat sa kailang kinikita na legal. So, ibig sabihin, merong illegal. Eh, napakasakit naman nun. Pinapasweldo natin sila. Di ba? Pinapasweldo natin ng tamang sweldo o mga taga-gobyerno. Tapos, nagpapayaman sila gamit yung pera ng gobyerno at kapangyarihan sa gobyerno sa kailang interes. Aba, wala sa mayo. Baka nasa lifestyle, diyan mo malalaman. Ilang, ilang ba ang kotse niyan? Ilang ba ang bahay niya? Saan ba nag-aaral ng mga anak? Magkano ba ang mga bank account na mga yan? Saan ba nag... Uh... Siya shopping yan, baka sa Europe at sa Amerika, sa halit dito lang sa Metro Manila, mga Eh, yun, pagka ganun ang ginagawa, ba ito lang kami kalukuhan yan. Ha? Dahil kung taga-gobyerno ka, kung nasa privadong sektor, eh, wala tayong pakailang yun, pera niya yun. Pero kung nasa, pre, nasa gobyerno, ano mang posisyon sa gobyerno, pag sobrang magastos, mag sobrang yung lifestyle mo ay masyadong maluho, aba, may kurakot yan, may kalukuhang ginagawa yan, hindi pwedeng wala. Yun ang dapat malaman. Hmm? Kaya yung lifestyle check, pabor ba kayo dyan? Yan ang tanong natin. Pabor ba kayo si, na i-lifestyle -life, uh, check ang mga kernel at PNA uh, general sa Philippine National Police? Yun, sabi ni Estrelita Herose, opo yan, lifestyle check. Okay. Pumapornas yan. Mm -hmm. Di ba? Apat lang yan. kailangan talaga. Hindi mo sama para ako malaman. Mm -hmm. Kasi... Ako, oh, marami rin akong kaya may mga nababalitaan din ako. Karami talaga ang luho ng buhay. Mga nakatira sa exclusive subdivision sa Metro Manila na pinakamahina ay 50 million ang bahay. Ba, isang kukunin yung 50 million pesos na property sa bahay pa lang. Siyempre, kung meron kang ganong kalaking bahay, may mas malaking yung savings mo. Mas malaki ba, iba pang asset mo. Hindi lang pwede sa bahay lang pumunta yung pera. So, pag ka uh, may na meron kang ganong halaking bahay o higit pa, Aba, tapos ang sweldo mo sa gobyerno, 100,000 lang. Pinakamalaki na, 200,000. Abis na mo kung yan. kaya. Di ba? Yun. So, actually, para sa akin, hindi lang mo police colonel at general eh. Kasi, baka kahit sa armed forces, pwede rin mag-check ng ganyan. Baka sa NBI, sa immigration, customs, BIR. Ayan, naku. Maraming taga-BIR na Simple simple lang hanap buhay, tatlo, apat ang kotse, may bahay, di ba? Maraming ganyan. Dapat lahat na. Dapat eh merong meron at ano, dapat ang itayo, meron nang isang bureau na totoong bureau na yan, ang tatlo ng trabaho, mag-life style check ng government official. Nakakayaman. pero at least meron tayong gano'n. Sa ibang bansa, walang ganyan. Dito sa atin, pwede mong gawin ng NBI, ng polis, pero problema, baliwala rin. Eh. Dapat merong bureau na ahinsang pamalang, yan ang gagawin. Halimbawa, maglabas ng isang executive order ang presidente na mag-create ng isang bureau ng trabaho, mag-lifestyle check sa lahat ng government official from local to national, palagay ko maganda. At marami mabubuko dyan. Yung iba dyan na makukurakot o magsasamantala magdadalawang isip kasi meron na hong walang gagawin kung hindi ganun. I-double check. Tapos ipailang kaso before office of the ombudsman, ombudsman or kaya sa Death Justice Department o kaya idiretso sa korte. Kasi yung sal-in, hindi ho, alam niyo yung sal-in, dinadayari nila yan. Maniwala kayo. Maniwala ko ba kayo na tinideclare lahat dyan? Pinababa, ni, pinababa nila yung value ng kailang property para mababa yung kailang asset? Narami rin racket ho sa sal-in. Statement of asset and liabilities, mandatory yan. Sinasabi yan ang saligang batas, lahat ng nasa gobyerno, lalo na po yung mga opisyal, ang gobyerno, elected, appointed, dapat mayroong sal-in na totoo. E eh, kayo ba naniniwala na de lahat? Nako, meron akong kilalang politikong napakayaman, billion ng asset, pero makikita nakikita mo doon sa kanya, 100, wala pang 100 million ang de So, dinadaya din nila yan. Lifestyle check, hindi pwedeng madaya kasi malalaman mo kung saan nakatira. Mahaliban lang kung puro dami, alam mo ba, pagkawa ng bahay, tinangalan sa katulong, marami gumagawa ng ganon. Or, uh, alam pinagawa yung bahay, pinang pinangalan sa si isang pamangkin na kaibang apelito, pero pamangkin din, mga ganun. maraming palusot eh. Pero kailangan, dapat yata the penalty para wala na lusot eh. <laughs> di ba sa ibang bansa, kita nyo, may the penalty, kakaunti yung corrupt government to nila at yung mga nasasangkot sa mga hinus crime, eh, talagang bitay o oh, di nawawala. Ay dito sa atin, oh, kasi palakas, yung batas na yun, diyo. Ilang, ilang dekada na, ilang dekada na nga, tama, kailan po ba pinag-uumpisahan yung death penalty? ng panahon pa ni Ramos, pinag-uusapan yan eh. Ramos administration, 1992, 1995. Hindi rin nangyari. Hanggang ayan naman 2022 na, 2023 na pala. Ayaw na mga politikong gumawa ng batas, baka takot sila, sila tamaan kasi. <laughs> kasi alam naman dito, angkan-angkan, Pami, pamilya, pami pamilya ng mga politiko na kapuesto from local to national kaya ayaw nilang gumawa ng batas na parusang bitay kasi baka yung isa sa kailang mahal sa buhay sumabit na bitay. Pero kailangan di, kung meron lang ang political will or galing sa presidente mismo yung order, depende penalty, gagawin niyan eh. Niwala kayo. Hmm. Di ba? Okay, so yun po yun eh. Medyo humihina-hina yata yung ating connection. Eh, pero importante, nabidig naman yung takayang kakarindigan po tayo. Di ko alam bakit linggo-linggo, maga pa naman eh, bakit yung connection doon medyo mahina. Okay, good morning muli sa ating lahat. At uh, tabayan natin ngayon po, ano ba, ano kaya magiging speech ng ating Pangulo, di ba? Uh, kanyang uh, uh, departure speech mamaya. Kailan ba? May ano natalang po ngayong maga, initan eh, ngayong araw na ito ang alis eh. Pupunta ng uh, Europe. Ito ng Switzerland para sa World Economic uh, Forum. Uy, bas basketball nga pala. Nakuha, ah, mas nakakatamad na rin manood ng kalayahan natin ng NBA. Matino eh. Pati sa NBA may problema rin. Pati mga referee, dami rin sabit. Nakuha, ano bang nangyari din sa NBA? Ah, sabagay eh. lang sila pero wala Dami rin reklamo eh. Aha. Okay. Sa YouTube. Okay. Ah, uh, ano tawag ito? Sa NBA, marami yung isang araw, yung laro ng uh, Dallas at saka ng LA, naku, grabe yung mga Paul na hindi natatawag. E, ngayon, tapos ngayon, umami na yung mga referee, nagkamali sila, papanihan. National Basketball Association, eh, pinapunod ng tao, tapos mali-mali yung mga referee. Speaking of basketball, ako hindi ako gaano nanonood ng uh, PBA, pero mamaya tayong Game 7 ng uh, PBA. Parang henebra ang kalaban nila dyan. Sige, tingnan mo natin, napapagod lang natin. Ngayon ng umaga, teka muna. Ah, manood nga pala tayo maya Pagkatapos ko, manood na rin tayo. <laughs> Kung may pagkakataon. Di ba? Yung coronation, di ba ngayon? Yung sino, kaya, sino ang susunod na Miss Universe ng mundo? Sino magiging Miss Universe? Ah, di ba? Meron tayong panlaban dyan. Sino ba? Paano ba pangalan na sa Pilipinas? Hindi kasi, hindi kasi 100%, percent na Pilipina yung kalaban. Kaya hindi ko matanda ng pangalan. Naalala ko nung araw, pero matagal na yun. Hindi pa, hindi pa tayo, hindi pa natin. Wala, wala pa yatang 100% na Pilipino talaga na nanalo. Malibang kay Gloria Diaz at saka Amoran nung araw, ang tagal na nun. 1960s pa yata Pero ito mga late, ito mga bago, wala eh. Uh, puro mga may lahi. Eh ngayon, may lahi na naman, taga Europe. Pilipino, European yata yung kakatawan sa Pilipinas sa Miss Universe. Maya-maya po yan, mag-uumpisa na yan. Okay? at papanood din niya sa buong mundo. So pagka ganitong Sunday, marami nakaka-relax. Ang iba mahilig magmanood ng basketball, nanood ng basketball. Well, ngunit kung kayo ang tatanungin mga kababayan, nagising na nga ba si President Bongbong Marcos sa katotohanan? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan. At huwag kalimutan, i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video.